So, good morning, no, Luzon, Visayas, and Mindanao. Again, welcome, no, sa atong channel. So, kumusta man mga kaibigan, no? Kumusta man atong mga guides and combinations and mga dikit angle guides natin na gihatag, no, everyday mga kaibigan. Again, sa wala pa rin nakasubscribe, no, please subscribe mo sa atong channel and i-hit yung notification bell para updated ka sa ito ang bagong uploads na video labi na pag natay mga tutorial paano makuha yung 3D game and still actually mga kaibigan, um, meron tayong tutorial, no, check nyo lang itong description itong video, naka-uploaded na yan previously mga kaibigan. Okay, so karon, no, ako ning ihatag, no, ang ato ang monthly angle guide. Pasensya kay nalit kita mga kaibigan, no, kay nag-alilangan ko buhat ani mga kaibigan, no. Kaya ako pang gi-confirm, no, og nanginahanglan pa ba mo ani mga kaibigan, no, sa ato ang monthly angle guide, no, kay murag gamay na malang nag comment and view sa ato ang monthly unlike before mga kaibigan. Okay, balikon ako, no, sa nag-comment, no, sa mga nangayo sa dahil sa ato ang monthly angle guide, no. So mao ni ang ato ang monthly angle guide buwan sa Marso mga kaibigan. Okay? So kung unsa ang procedure na akong gihatag ngadto previously or previous month mga kaibigan, ug unsaon ni siya paggamit, no, pag-abot sa um, kuha sa pairing number ining sulod nimo kini na angle guide and labi na gid pag-abot sa eliminations, no. So, same gyapon akong balikon, walay nausab sa atoang pamaagi unsaon ni paggamit ning maong dikit angle guide, no, monthly dikit angle guide. Okay? So, hopefully nakasinamot na dring dapita mga kaibigan. And sa mga baguhay lang, no, na mga subscribers nato, no. So, pasilip lang to ng mga kaibigan, no. Before ta ani mo gamit mga kaibigan or mosulod ani, again dapat natay pairing number. Okay, pairing number, and then gamit ang ato ang activity guide, no, and then diri na ka mobuhat og combinations and lastly eliminations, no, sa mga nangutana na asa ang makuha o makita ning maong tutorial alin na ako lang ilagay, ako lang ibutang sa description itong video mga kaibigan, no. Makita niyo din ha unsaon pag gamit ning mao angle guide. Ilabi na gid pwede ra sad siya mga kaibigan, no, katong ato ang previous month angle guide, no, inyo tong i-check mga kaibigan na tayo ditoy tutorial unsaon paggamit, no, labi na gid katong previous pag angle guide, no. So as reminder lang pud ni sa mga old nato na mga subscribers, no, and congratulations sa support usab mga kaibigan, no. So naabot na ta og 20k subscribers mga kaibigan, and sa nangayo pud ay sa to ang every draw angle guide, no. So excuse me. So sa nangayo og tutorial unsaon pag buhat, no, paano ang paggawa ng every draw angle guide, no. So natay ihatang na tutorial as response, no, nato sa ato pong followers, I mean subscribers diri sa channel mga kaibigan. Okay? So natay ibutang ako ano ha nako butang na ani. So makita man ni mga kaibigan, no, 1 2 3 4 1 2 3 and 4 kini siya mo ni siyang table gamit nato sa every draw angle guide 3D and STL mga kaibigan. Preferred ni siya sa 3D Lotto or 3D National or Sortress, no mga kaibigan. So diretso ta, no, for example yun ani ra siya ang plastada, yun ani ra unsa ni pagbuhat ning maong guide nato mga kaibigan, no. So for example, no, ang resulta is 988, no. I think 988 gahapon. So 988
Okay? So natay 988 mga kaibigan no. Timan-in ninyo mga kaibigan no. Ang ibutang nyo during first 3 na table is ang previous result. Every previous result. Okay? So ang 9 di ba ang atong last is 9 PM. So 988 imong ilagay na mga kaibigan. Next, for example, 2 PM no. Ang resulta 851 no. Nya gusto nimong kwaon no ang possible combinations sa 5 PM no. So pamaagi sa previous result sa 2 PM mga kaibigan no. Imutong gamiton mga kaibigan. So arita kay 2 PM man ta karon atong gamiton si 988. 988 continue lang ta mga kaibigan no. So dapat kini akong gituldukan blanco ni siya, ayaw na ninyo butangi og numero mga kaibigan no. Inig plot ninyo sa kining maong table. Okay? Kay diri ato ang last combinations mga kaibigan with using sa ato ang dikit, angle guide, and proper using syndicate and mirror number. Okay, so 988 continue 9 0 1 2 3 4 5 6 and 7. Ayaw mong kabala ka kini akong gibutang nga tuldok kay always dili na sa ma-change blanco gid na dinhang dapita. Okay? So hopefully diri nakasinabot ang mga kaibigan, blanco na dinhang dapita, di na siya ma-change. Ang ma-change na din mga kaibigan no kining numero tanan. Kay every draw angle guide man ni siya. So imong first 3 digit ma-change gini siya ug labaw sa tanan ma-change sa ni siya dari kay magbase ra ni siya dinhi mga numero ha kung say last digit nimo diri sa ikatulo na table. For example, ay imong last digit diri ay 6. So imong sunod dinhi 7, 8, 9 and so on. Okay? So ana ra sa mga kaibigan and no dako kita assurance mga kaibigan no pagdating sa pairing no. So diri ka makuha og pairing no kini 9989 kana imong makuha na pairing and 98 diri sad imong makuha na pairing is 8089 ang ikatulo nimo na combinations is kining blanco karon unsa man nato pagbuhat or pagkuha ning blanco mga kaibigan with using a syndicate and mirror number pwede kang mabuhat pwede kang makuha nimong possible combinations mga kaibigan no. So timanin ninyo ang 2 PM syndicate number, 5 PM mirror number, 9 PM back to syndicate number mga kaibigan no. So unsay resulta sa previous result kuha niyo og syndicate or mirror number iyohang ibutang diri mga kaibigan. For example lang na ni diri nakuha nimo na syndicate for example 3 syndicate na ni sa 8 so 3 so 8 0 3 imong combinations ani or 8 8 1 3. So kining 803 813 imo ning tan-awon sa atoang gihatag dinha na dikit angle guide mga kaibigan. Okay? So pag wala gani na siya mga kaibigan eliminate ka pag naa mga kaibigan so bundakin na mga kaibigan na. So kay nindot na siya na combinations mga kaibigan based pod ni sa tuang mga nadag-at mga kaibigan mga nakuha mga kaibigan and sa atong gitugma sa hearing. Okay? So ako advice ani sa mga baguhay lang no please study sa ninyo or i-compare or si bari sa ninyo before mo diha ra taya mga kaibigan. Okay? So para sad namoy basihan no mga kaibigan no para sad makaingon mo mao gid ni di ay dili ni siya or unsa ba din na. Okay? So again congratulations no sa to ang 511 community and usab sa to ang mga guides mga kaibigan. Okay? So again ang atuang angle guide na inyo kalimti atong dikit angle guide and paki-share na lang sad ko mga kaibigan no sa ato mga
kaigsuonan din ha para sa naaslay guide inig abot sa outlet no mga kaibigan, no, at least imong combinations nindot no og pulido imong combinations mga kaibigan, no. Di man ang ato ang kompetensya ra gid diri is ang bidding mga kaibigan, no. So again, sa wala pa naka-subscribe sa tong channel, please subscribe mo sa tong channel and i-hit niyo notification bell para updated ka sa itong mga bagong uploads na video mga kaibigan. And again, congrats ato ang channel, no, 20k counting yata mga kaibigan, no. So hopefully no mga kaibigan, no, mo saka pa ni ato ang subscribers mga kaibigan, and hopefully pud no sige or parayon ang ato ang padaog daring dapita mga kaibigan, no, hopefully, and wala na kayo bidding mga kaibigan, labi na gid gahapon, no, grabe doble gahapon mga kaibigan. Okay, so good luck again, good luck, and keep safe ay always mga kaibigan.